Mga kabagsik, mayong udto. Mga unta karon atong sudan. Lami kayo. No? Katambak na siya. Luto sa miso ba? No? Aron lami aw, init pa kayo. Hindi pa rin sa baba. Ulo na siya. Uno do. Katambak. Lami kayo ng isdaan eh. Binutangan og siyempre hindi makalimutan yung bagsik ng kwan ba. Tanglad. Lami kayo tanglad. Palasa ba? Yan na ipinirito po. Lami kayo. Napoy kwan ha. Karon paksiw na. Paano eh? Paksiw na isang isdaan eh. Ini nga na isda oh. Murag sap-sap na. Kalimot mo sa pangalan din isda. Pero lami kayo isda ni. Atay kanon na. Lami kayo. Ligo na ibusog ba. Naunta. Sausawan, tuyo, kalamansi. Isiling labuyo. Pagsik sa dunikob. Nga na buta. Hindi na. Oh. Dami na lamig guys na to. Ang lamig ang yan yun. Ulo do sa mirani magsikaron. Lamig ibang doon. Katambak. Lamig kayo. So, hinamot sa magsikaron ng hugas ng kamot. Naunta. Sarap po. Sa wala pa na nito da. Dito na da. Sarap po. Walang katinik-tinik. Puro unod. Lami kayo sapon ba. Shout out pala sa sunod sa akin. Sona ko. Kay Bibi Bilyar. Tawag ka kanina, hindi ko masyadong nakuha. Si putol-putol. Nako na lang ta. Kawala-wala yung internet. Nako na lang ta. Ayaw kalimti ba? Bagsik sa dunay ko. Hanapin mo sa YouTube channel ko, Bagsik sa Dunay ko. Ganina, ginginan ka na ako. Itawa rin ka, marunong. Murag di mga mato. Sarap. Tayo. Yan. Ito kasi nagpapasarap yun. Kinsay na gulay ba? Lamig tayo. Ano ba? Sarap! Lamig tayo. Mustasa pala no? Ito ang tunay na pa. Mustasa. Ito is gulay na to. Minsan lang kasi ito na ilalagay sa pagmiso na. Pangmiso ba? Minsan na kasi ito lumalabas eh. Ay hindi naalala ni Bagsik ko. Pinsan ko. Higop nung kayo sabaw. Ang lami ang sabaw.
Napapaksyon na. Lukso-lukso pa rin kanina ba? Labas kayo. Mapulit mo daan. Yaras kanto. Visayas, corner sa Uyurod. Lami kayo ng panindala. Tungod sa kasarap, pati tinik. Walang tapon. Kain lahat. Lami kayo isdaan eh. Sarap sabaw. Ang lami ah. Shoutout pala kay George Bacol. George. Sabado pala ngayon. Wala kang alam po, wala kang biyahe ngayon. Sisimba ka sa Quiapo. Mga ba? Sa balista kasi yung kaibigan ko na yun. Lalo na doon sa kababataong pastor. Shoutout sa iyo, Joy. Joy Lumor. Kami aso. Okay ko po sa mo. Sarap. Shoutout pala dyan ha, Biakle. Para sa kay Yoyo Boy. Yoyo Boy sa Monte. Yo. Anta. Punya mah pito dah una. Gihangan ako. Ubang taon niya. Ano kayo sabaw? Puno ako sa babagsik ba? Harap. Lamig kayo. So, shoutout pala sa kumuha ng ayuda ngayon. Magdala kayong payong kasi mainit. Pati tubig. Para hindi kayo singitan ba? Hindi na iaalis sa pila. Pag dumating ang krasya, huwag nyo nang palagpasin. Magtiisan nyo na. Hanggang pag inaabot ng gabi, sige lang. Tuloy lang ang ayuda. Ilibin na naman ngayon. Sigurado extension ng punta. Huwag kayong mag-alala kayo. Dadaanin lang tayo sa 1 week. Para hindi kayo masyado malula ba. Ano ko limtip? Pag susunod ko pa. Sarap nito. Kalakapas pala to. Sarap nito. Paksiw.
Shoutout din sa nanay ko dyan sa Sisula. Ay, gising na. Naunta. Luto ko rin katambak ma. Kami kayo sa bawa. Harap. Lami kayo. Excuse me po. Sog sa bagsik. Lami kayo. Ano? Harap. Puro ano do. Parting dito ko sa amin. Gid. Harap. Hop. Sinama mo talagang ulo sa sabaw. Napang lami kayo. Sarap nito. Hanggang dito na lang pagbumukbang ni Bagsik. Daghang salamat sa nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you. Bagsik sa Doon Ikaw. Click nyo lang po sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Nag-iisa lang itong Bagsik. Wilain. Daghang salamat. Thank you, thank you. Thank you.